my channel. It's me again, Kyle. So, for today's episode is papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung mang inasal. Kasi nag-crave ako. Pero, yung recipe na to is, kinapi ko siya sa YouTube. Ilalagay ko sa description box below kung saan ko nakuha yung recipe. And if you wanna continue watching this video, then let's get it. So, good morning, chicken! Konting stretching lang tayo para handa na kitang chop-chopin mamaya. So, yan. Ready na siya. So, unahin natin tong drumstick part. So, kuha lang ako ng kutsilyo and then, let's start. Ito, hihiwain na natin yung part na to para may opening tayo sa buto na kailangan natin i-crack. Yan. So, makikita nyo na may buto dyan na lalabas mamaya. Yung buto na yan, dapat ma-meet yung buto na lalabas. Yan. So, good na siya. And then, what yung gagawin natin is ihahati lang natin. And, yan. Kuha na natin yung parang petsa na part. Hindi parang petsa talaga na part. So, ulitin natin yung ginawa natin sa kabila. Yan. Hiwain. And then, pinaikot. And then, yun. Lumabas yung buto. Pinaikot ulit. Yan. Yan. Move na naman. Sige. Parang nahihilo na yung manok sa akin. Yan. Nasa harap. Ikot na naman ulit. Okay. More pa. Yan. Hindi na kinaya. Ginunting na lang. I believe I can fly. Okay. So, spread your wings. So, yung wing part na to is kailangan lang natin is yung way ng chicken. So, just follow yung way the chicken. Weight ng chicken. Medyo delikado yun. And then, yan. Yung wings natin. Ulitin lang natin sa kabilang part. So, yung natira is yung breast part and then yung backbone. So, nakita niyo yung fine lining na yan. Yan yung fat niya. So, make sure na sundan lang natin. Rinig niyo yung crack dyan. See? It makes it easier para mahati. So, just follow the lining ng fat. Yan. So, ito yung backbone na pwede natin gamitin as stock or pwedeng para sa buto-buto. Okay, yung breast part, yung cleavage, kailangan na ayusin. Yan. So, nakita niyo yung white part na yan. Kailangan natin yun siyang anahin. Yan. Para maging easy yung paghati natin sa kanya. Kyle, aka chiropractor. Charot lang. Yan. Mas easy pa lang yan. Kasi medyo frozen pa tong manok na nagamit ko. So, yep. Diba? May paano pa. Patalon-talon pa. Up. May crack-crack din maraming. And then, diba? Sige, kunwari kapag girl, hindi mo pa hiwa. Yan! Tadan! So, kailangan lang natin, ito na yung breast part. So, medyo malaki siya. So, hiniwa ko lang siya sa gitna. So, tapos na tayo sa chicken. Next is yung ibang ingredients. So, ito yung toyo. So, 1/4 yung cup na ginamit ko para all around na. Toyo. And then, now the lemongrass. Pinaghiwa-hiwa ko lang siya ng pahaba. And then, nilagay ko na
diretso sa manok na may toyo. Next is the onion. So, make sure hinuhugasan nyo yung mga ginagamit yung ingredients, okay? Ganito yung paghiwa ko ng onion. Iwas-iwas sa my crown. Pero, bobs ko kasi tinanggal ko rin ulit siya. Ayan, medyo ASMR tayo dito. So guys, next time, huwag niyong tanggalin yan kasi makikita niyo yung resulta niyan mamaya. Enjoy mo na sa ASMR. Yan, nilagay ko na siya. And then, yun yung resulta. Kaya huwag niyong tanggalin. So, ito yung garlic na pinag-cut ko lang ng walang kaartehan. And next is yung luya. Yan, nilagay ko lang siya. And then, we're done sa mga ingredients except sa lemon. So, nilagyan ko lang siya ng tubig. And then, yung sugar. Tsaka, yung asin. Huwag niyong kalimutan yung paminta. And then, next is the vinegar. Tapos, ikasunod natin yung lemon. Ginagamit ko yung squeezer para mas kuha ko lahat ng juice ng lemon. And now, ipaghalo-halo nyo lang. Make sure na coated lahat yan. Kagaya ng pagka-coat sa inyo ng mga sweet talks ng shota nyo na iniwan lang din kayo. Nakalimutan ko palang paghiwa-hiwain para ma-absorb sa loob ng manok. So, make sure gawin nyo yan before nyo ilagay yung ibang ingredients aside sa manok. Okay? Yan. Continue to halo. And you're done. So, make sure guys na malinis yung workstation niya. Okay? Pero di ko nakita yung garlic. So, pagpasensyaan niya. So, i-cover ko lang to siya ng clear foil for 6 hours to marinate. So, ito na yung kalabasan after 6 hours na pag-marinate sa kanya. So, ilalagay ko lang siya sa pan. Kasi i-bake natin to siya ng 375 degrees Fahrenheit for 30 minutes. So, yung sauce na nasa bowl, ilagay lang natin siya pa ng onti sa ating manok. Yan. And then, kuha ka lang ng foil para i-cover to siya para pa-bake na. So, bago ko prepare yung chicken for baking, preheat ko muna yung oven para pagkatapos ko i-prepare yung chicken is diretso na siya into baking kasi prepared na din yung oven natin. So, yan. Tapos
tapos na. And then, ito na yung result ng 30 minutes of baking. Medyo hindi pa siya masyadong luto kasi 30 minutes lang, diba? So, habang pinapacool down ko yung chicken, gumawa ako ng chicken oil. Pero yung gamit ko dito is annatto seeds, olive oil, and chicken powder. Kasi hindi ko ginamit yung chicken fat. Parang hindi kasi siya healthy para sa kanya. So, kung gusto niyo yung gamitin, then go lang. So, here's our chicken oil. So, salain lang natin para hindi masama yung seeds. Ginamit ko dito is air fryer, which is my grill yung sa bahay. So, pinihit ko lang siya. Pag ready na, ilalagay na natin yung chicken. Make sure na i-coat nyo siya sa chicken oil para ma-absorb niya habang naluluto. Yan. So, after 5 minutes, mag-a-alert yung air fryer natin na isi-flip na yung chicken. Again, coat nyo lang siya. Ma-absorb nyo yung lasa ng oil. Yan. Tapos na yung chicken. Pero make sure guys na i-check nyo ha. Ito niluto ko siya for 10 minutes pero hindi pa siya ready. So again, grill ko siya into medium na for just 5 minutes. Coat mo ulit para absorb talaga. Okay. So, ayan. After 5 minutes, talagang luto na yung chicken natin and ready to eat na siya. Yan. So, magpaparami tayo ng rice dito. Pero yung gamit ko na rice dito is biryani. So, parang medyo healthy tayo. Pero hindi pa rin. Pero ano ba talaga? Pero, yan. Diba? Enjoy eating! So, if you enjoyed watching this, don't forget to like and subscribe for more videos. Bye!